104.7 IFM. Report! Nananatiling ligtas mula sa banta ng toxic red tide ang mga shellfish products mula sa lalawigan ng Pangasinan. Base sa Shellfish Bulletin No. 32 Series of 2024 ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DAB for Region 1, malaya mula sa red tide ang mga shellfish mula sa mga coastal at mariculture areas ng bayan ng Infanta, Bolinao, Andas, Wal, Bani at Alamenas City. Ibig sabihin ay maaari itong maibenta sa merkado dahil ligtas itong kainin. Kaugnay nito, ilang isda ang nakita ng bahagyang pagtaas sa presyo. Sa Dagupan City, tumaas ang kada kilo ng talaba na nasa 100 pesos kumpara sa dating presyo nito na nasa 80 pesos. Tumaas din ang kada kilo ng tahong na ngayon naglalaro sa 70 hanggang 80 pesos. Walang paggalaw sa lukan o mussels na nasa 70 at tubing-tubing naman na nasa 50 ang kada kilo. Medyo okay na yun. Oo, nagtaas din ako. Ganun po talaga. Opo, ma'am. Sa ganitong buwan, nagtaas talaga. Pero ma'am, saan niyo po ito nanggagaling? 150. Dito lang sa Dagupan po. So, mabenta po ang talaba ma'am pag ganitong Pasko? Opo. Pag Pasko lang. Pero pag tapos nito, wala na. Balik po sa dati? Oo, balik sa dati. Balik normal talaga. At ganun din po ang presyo, mabalik din po sa normal? Oo, medyo mababa din. Samantala, isa ang talaba sa mga tinatangkilik ng mga Pangasinense maging mga turista ngayong holiday season. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ronara Katatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.